So guys, it's been, what time is it? 9. Nag-labor na siya ng 6 p.m. Ika 61, 62 days na niya ngayon. Nag-inject na kami nung para bilis ano to guys? Mabilis makalabas ang puppies. Kapoy magtagalog eh. Okay. 1 year na po si Athena. Yung ibang puppies pinasok namin sa ang dogs pala. Tina! Di mo agad. Ilang hours ka na nagle-labor? Ha? Luya niyo. Tumawag na kami ni Doc. Tinawagan na namin si Doc. Okay na ba siya mag-labor? Okay na ba mag-inject kami? Come on, baby. Come. Push. Good girl, Tina. More than 1 year na po siya. Ito, hindi pa nilagyan ng mga tela masyado. Utong. Sakit lang. Tulog naman po siya. Tulog naman siya. Hapit na siya. Promise. Binang, nalagay dito sa box. Pero gihatag na mo ito kay Papa. Ulo, uy. Congrats, Athena! Kuha sa ito yun. Hindi ko na wala nito. Muna di ko kasi gawin mo. Niluod na guys siya. Ay, naputol na. Tapoy pa ilang yung mga. Asa si Dixie na to? Ay, wala. Si Dixie. Picture siya ba? Ganun ko picture niya. Congrats! Baby out! Baby number 1 is out. Baby brown lang. Panyo, yes, panyo. Yay! Ito, panyo ni please ko. Asa? Pasod mo na kasi daw. Bantay ni Athena. Tara, bantay ni Tina. Bantay. Na. Bantay ni Athena. Kay gwapang ni. Muragak. Gana siya. Alice! Stop barking! Kasi it in dito. Inside, Dixie? Kasi. Ba? Ayaw ko nito yung mo. Ata kung patay ito sa. Ready yan. Kaya basinik. Dalong ko sa gawas. Mayo, likod. Ay na. Ay, ra kung langas pag na siya. Sige na nga, paipakunin ang papa. Tara nga! Sinam na ba? Walang hay white. Tapay mo sunod ba? Yes. Yung picture nyo? Kabriyas. Na-video na. Girl! Ito na po. Pakita kong puppies. Ito. It's a boy. It's a boy. Ito. It's a boy rin. Yun. Ito. Itong pinakauna. Lucky oh. It's a boy rin. Parang gusto ko to. Yung isa. Ito. It's a girl. Siya pang babae ngayon. Ganda rin oh. See? Kapalitan ito mga sa dabi. Magko-coffee muna ako. Hello guys.
Last time hindi ako naka-video. Nanganak sila. Na ilan lahat? 6 po sila lahat. So healthy puppy. See? 2 weeks na nila ngayon. 2 weeks na nila ngayon. So this is gandang kulay mo. Laki. This is male. Female. Tulog siya. Ito. Male din ito. Ito. Male. Ganda ng mukha. Yun, female. Male lang yun. Male yung pinaka parang maliit sa kanila. Yung color blue. Ito tulog pa. Dry lang ito. Okay. Next time, pwede na tayo magpupurga. Ganda. Yung mother niya. Yung ibang aso din transfer ko sa likod.